one of the things that will really hinder our ministry from growing, itong ating pag-uusapan sa hapon na ito. Let us develop a very good culture in our church, mga kapatid. Kasi, pansinin yung maigi. Ang Pilipinas, very rich in natural resources. Ang Pilipino, matalino. But what is really keeping the Philippines na umasenso at umangat is of a very bad culture, mga kapatid. There is a bad culture in the government. There is bad culture in the community or the constituent. So, intelligence is not enough to make a country prosper. Naunawan nyo yan? Natural resources are factors to make a country prosper. But the element that will really make a country prosper is good culture. Kaya makikita nyo, mga kapatid, kung ikaw ay galing sa Pilipinas, pupunta ka dyan sa Hawaii, meron tayong tinatawag na culture shock. Kasi iba yung kultura nating Pilipino sa Pilipinas, iba yung kultura dyan sa Amerika. Katulad ngayon, di ba? Trump is establishing a new culture in the US, and I'm glad that President Trump is setting a new atmosphere and environment in the US. Yung initiative ni Trump na talaga yung Bible, sabi niya nga pinanood ko yung kanyang speech. Sana hindi AI yun, totoong siya yun. Kung siya yun, nakahawak siya ng Bible na King James. Sino sa inyong nakapanood ng speech na yon? Panoorin nyo yun. Mga Americans kayo Panoorin nyo yun. You know how important yung sinabi ni Trump na yan? It is setting a new atmosphere in the nation. Yung mga tao na masasama dyan, mga kapatid, hindi yan tutubo dyan sa Amerika ngayon. Actually, meron din ako nakitang balita, news, hindi ito marites pero pinag-uusapan natin is an agenda. May nakita akong balita din sa news na yung mga ayaw daw sa mga magiging patakaran ni Trump, talaga, mga kapatid, they are determined to leave US. Let them leave. Diba? Kasi hindi sila magta-thrive. Alam mo kasi, depende yan kung ano yung environment, either good will thrive or evil will thrive. Depende sa environment yan. Ano yung sinabi po niya? Sabi niya, nakahawak siya sa Bible. Sabi niya, every home in America needs to have a Bible. Amen. Diba? Agasam deta. If every home will have a Bible, ibig sabihin, every school will also have a Bible. Biruin mo yan. Matinding environment yan. Pumunta ka sa eskwelahan. Diba? Ang daming mga... At tingnan mo, ano ang napoproduce ng Amerika na mga kabataan ngayon? Atheist, agnostic, kung ano-ano. Diba? Philosophy, pluralistic thinking. Bakit? Because they remove the Bible in the school. Ngayon, ibabalik niya yung Bible sa tahanan. Po-promote niya yan. Ilalagay niya. And you know, it is really good to hear from a man who you know he can deliver. It is a different thing kung yung nagsasalita, good orator lang. Na kung titignan mo ang kanyang leadership capability, he cannot deliver. Magaling lang magsalita. Si Trump, hindi lang magaling magsalita. Leader talaga yon. Kaya pag sinabi niya, gagawin niya talaga yon. Di ba? Anong mangyayari ngayon sa Amerika in the next 5 years? Let's watch and see. Wait and see what will happen, Tapos sabi niya, let us make America pray again. Biruin mo yan? Wow! Talaga. Makikita mo, it's a new culture, new society. It's not actually new. It's just bringing back the old America. What
was once an America that God built and blessed, that became the most powerful country in the world. That today, nakita ni Trump yung problema kung bakit bumabagsak ang Amerika. Nakapag-develop ang Amerika ng bad culture. And that bad culture is the lack of spirituality, lack of godliness, and lack of prayer. Nawala. So, ibang kultura ang Amerika ngayon. Kaya kita mo mga kapatid, ayaw talaga siya ng mga Democrats. Ayaw siya. Bakit mga kapatid? Siyempre, biruin mo yung sinabi niya. Ha? Wala ng LGBTQ dito sa Amerika. Biruin mo yun. Sa aking panunungkulan, ay abolish natin ang lahat ng mga batas na yan. Tungkol dyan sa LGBTQ, mga ganon. Well, I just hope, kasi parang Duterte din yan eh. Nung magsimula si Duterte, sabi niya, I am going to win the war against drugs in 6 months, sabi niya. Di ba? O, ganon, parang ganon din si Trump ngayon. Talagang hot na hot. Amen? O, kaya dapat tayo mga Kristiyano matuwa dyan. Amen ba mga kapatid? Mukhang hindi ata kayo natutuwa. Sino sa inyo ang nag-vote kay Trump? Tingnan, taas nga ng kamay, sino ang nag-vote? Sino ang hindi nag-vote? Ayaw niyong mag-vote. Kasi wala sa dalawa ang choice ninyo. Di ba? Mga kapatid, nauunawaan niyo po yung ibig kong sabihin? Kaya yung mga pastors ngayon, yung mga churches, magta-tribe yan sa mga eskwela, hindi na matatagod. Sabi niya, wala nang LGBTQ. Sabi niya, there is no such thing in human history na may third sex, mga kapatid. Dalawa lang yan. Male at saka female ang nilikha ng Diyos. Kaya yung mga ayaw, aalis na. Tapos, pambira, sabi niya ganyan. Yung mga illegal, paaalisin na natin dito. Mga alien. Hello? Tingnan mo yung katabi mo. Tanungin mo, hindi ka ba alien? Amen? Paaalisin niya na daw yung mga alien dyan, mga kapatid. You see that? Talaga. So, I'm telling you, it's a new atmosphere. Do you understand what I mean? It's a new environment. It's a new culture. So, really, culture is very important and vital for the growth and progress of a country. Even our families, and most especially our church. Amen? Halimbawa, kung sa loob ng tahanan, wala kayong godly culture, you talk everything about everything except about God. Wala kayong ganyang culture, don't be surprised that one day, your children will not believe in God. Because there was no culture of God in the home. Totoo yan. Kaya mag-ingat kayong mga parents kung ano yung ginagawa nyo araw-araw, that is setting the tone. You are setting an environment, a culture which becomes the environment and exposure of your children. Kaya nga, dapat kada umaga, chinecheck natin ang mga anak natin. Nag-devotion ka na ba? Who among of you are checking your children kung nagde-devotion? Make that a rule in your family. Sabihin nyo, no devotion, no allowance. Ganun kasi. Nun ti kasta marik na da jay rule, jay batas, jay unag tibalay. No devotion, no allowance. Amen? Binibigyan nyo ba yung allowance ng mga anak nyo? Binibigyan nyo ba? Hindi. Sino ang pumapasok na walang allowance dyan? May allowance kayo? Iwan ko, baka iba ang buhay dyan sa Amerika at saka dito, di ba? Sabihin nyo, no devotion, no allowance. Si mama, ganyan sa amin noon, ni Preacher Glenn. Kahit ayaw naming mag-devotion, nakukunyari kami nagde-devotion noon Oy, hindi ko kayo binibigyan ng tip huwag niyong gagawin yun. But we learn to develop na it became a part of our life na every day talagang kakausapin mo ang Diyos. Yang ganyang habit mga kapatid will
build their life. That's what you call culture. Oh, lalo na kung yung mga anak natin, ang kanilang mga friends sa school, puro cellphone, puro online game, di ba? Puro bulakbol, puro ungodly. Yun yung culture nila. Uuwi ng bahay, walang culture of godliness. Kaya kahit dalhin mo yan sa church, parang butas ang utak niyan, mga kapatid. Pumapasok, lumalabas din dyan. Bakit? Kasi walang culture eh. It is the culture that builds the character of a person. Naunawaan po natin? Hello? Oh. Kaya ngayon, as we look forward to invite more people in the future and see more disciples in our church, mga kapatid, kailangan let's establish a good culture in our church. Oh, ito ha. Before I get to the Bible ha, titignan natin yung mga culture na yan. Okay? Alam nyo ang culture, parang lupa. Okay? Yung lupa, I'm talking about agricultural land. Look ha, kahit pa yung seed is a hybrid, pag yung lupa ay talagang hindi maganda, mga kapatid, tutubo man siguro pero hindi magbubunga yung seed na yan. Sayang ang potensyal ng seed na yan. In other words, even if we invite people to come to church, if we do not have a culture that can help these new believers grow, mga kapatid, walang magre-remain sa church natin, walang lalago sa church natin, mga kapatid. Gusto nyo ba na yung church natin, kahit invite tayo ng invite, walang bumabalik, wala nang magre-remain? Because we lack the culture that will make new believers thrive in their new life in Christ. Yan. Kaya as pastor, ito ay itinuturo ko sa inyo kasi ito tandem eh. Listen to me ha. Yung tinuro ko na 7 stages of maturity, mga kapatid, ay katandem ng message na ito about culture. Are you following? Oh, pero baliktarin natin. Kung yung lupa ay napakayamang lupa, minerals, talagang good ground. Okay? Ano man ang seed na itanim mo dyan, talagang lalago, uusbong, at magbubunga. See, if our church has a good culture, the church can produce great pastors. It will produce great preachers. It will produce wonderful Christians who will become witnesses in the workplace, in the company, mga young people na talagang all out for Christ, mga young people na talagang magmamarcha dyan sa kalsada na ang hawak ay hindi baril at placard, kundi ang hawak ay Biblia at sasabihin, you need to be saved. Ganyan ang mga puproduce pag may good culture yung church natin. Pero kung yung church natin walang good culture, mga kapatid, walang impact sa mundo. Amen po ba? So, let's talk about how to develop a good culture in the church. Amen po ba? Ngayon, ang gagawin natin, ating tatalakayin kung ano yung mga bad culture sa mga churches. Walang church na walang bad culture. Most churches may bad culture yan, mga kapatid. Number 1 is found in Proverbs 16 verse number 28. Oo. Proverbs chapter 16 verse 28. Ang sabi dito, a froward man soweth strife. Oh, ti kunana ti Ilocano, ti Proverbs 16 verse 28. Inaulpit a tao, biruin mo yan na ulpit. Kinamanta ka abay, mohang kamot lang na ulpit, kabsat ko naman. Naulpit, paunay ka deta, balikas nga naulpit, nagulpit kan ayaw unada. Yan na nga sa word, grabe ka. Sana all, di ba? Ay, hindi pala sana all, grabe ka, yun lang. Okay? Anong gagawin nung naulpit na tao? Soweth strife. Ang gagawin niya, gagawa ng gulo.
Kaya makikita mo na yung tao who lack wisdom, knowledge, and understanding, wala siyang ginawa kundi magsisimula ng kaguluhan sa loob ng church. Pag may ganyan tayong mga tao at ganyan ang atmosphere ng church natin, mga kapatid, new Christians will not grow. Binuin mo yung halimbawa, Kasi sabi yung pangalawa, a whisperer separated chief friends. Yung bang, preaching, di ba? Andito ka, yung bisita, member to, member ito, nagpipreach si pastor, nagkukwentuhan yung dalawang yan. Pambihira, whisperer. Wow, that is a very bad culture, mga kapatid. Amen? Kaya nga, kinakailangan na yung ating church ay hindi maging issue-oriented. Pag may nakita kayong mga members na nag-uusap na dyan, ang visitation, hindi naman na fellowship, kundi fellow gossip. Naunawaan ninyo? Pupunta yan sa bahay-bahay. May mga ganyang tao Bad culture yan, mga kapatid. Kahit saan pang church pumunta ang mga taong ganyan, magkokos at magkokos ng problema ang mga taong yan. You see, because it's their nature. Pupunta sa bahay na ganito. Imbes na pupuntahan yung bahay ng mga new believers, magpa-follow up, magba-Bible study, tutulungan silang lumago sa kanilang bagong buhay kay Kristo. Pupuntahan yung kapwa-membro. Kaya nga, ito yung mga tao na palaging naghahanap ng close friend sa church. Bakit kailangan mo ng close friend sa church? Yung pastor dapat ang close friend mo. Hindi mo kailangan ng ganyang close friend sa church. Dapat, ikaw ay maging friend sa mga new believers. Di ba, mga kapatid? Dapat sa pastor ka close friend kasi sa kanya mo masasabi kung ano yung mga problema mo. Subukan mong sabihin sa kapwa mo, pagka hindi nag-grow yan, chichismis ka lang yan. Di ba? Sa bagay, dyan naman yata sa inyo, walang panahong magchismis. Busy naman kayo lahat dyan May panahon pa ba kayong magchismis dyan, mga kapatid? Tanungin nyo ngayong katabi mo, may time ka pa bang magchismis, kapatid? Ang hirap-hirap na nga ng buhay dito, may time ka bang magchismis dyan? Busy na nga tayo. Dapat wala na tayong time magchismisan, mga kapatid. Amen? Oo. So, from a issue-oriented church na walang ginawa kundi magbahay-bahay, mag-survey, Brad, anong masasabi mo kay pastor? Oo nga, Brad, panay preaching niya ng giving, Brad, Oo nga din, Brad, offend na ako, Brad, puro giving, Puntahan natin si Brad na ganito, pupunta doon sa isang bahay na naman. Brad, ewan ko anong napansin mo kay pastor? Okay naman, sabi nung kapatid, kasi inosente, di ba? Okay naman si Pastor Brad. Di mo ba napansin, Brad? Puro giving ang preaching ni Pastor. Oo nga din, giving, Nga, Brad, pambira. Tatlo na tayo, Brad. Puntahan natin si kapatid na ganito. Yung mga ganyan, mga kapatid, hindi nagpapalago ng church ang mga taong ganyan. Yan ang mga umawasak, sumisira, pumupunit ng mga churches, mga kapatid. Yung mga ganyang culture ang dapat mawala sa mga church. Salamat. Praise God. Wala naman na yatang ganyan sa atin dyan. Meron pa ba? Itaas ka ng kamay. Meron pa ba sa inyo dyan? Awan mo lang nan. Amen. Padasin nyo kakabsat takwa. Tagbatan na kay Tiapo. Wala, pambihira. Mga kapatid. Yan ang number 1 dyan. Gossip and slander. Alam niyo, ito sinasabi ko lagi Ang tao na may knowledge, wisdom, and understanding, yung mga issues na maliliit, na wala namang kwenta, meron siyang wisdom at understanding na sasabihin niya, hindi naman ito makakatulong sa church, hindi naman ito makakatulong sa paglago ng ministry, pabayaan mo na yan. Talagang, mga kapatid, yung mga issues na ganyan, ini-ignore niya yan. Pero yung mga tao na walang knowledge, walang wisdom, at walang understanding, in other words, small-minded, kahit maliit na issue, kakalkalin niya yan. Kumusta ka, Brad? Ganito nga
Oh, balita ko ganito. Kanino mo nalaman? Nako, malakas ang radar ko. Mga ganyan ba, mga kapatid, di ba? Ha? Wag ka na, Brad. Naglapayag ti daga, Brad. Wag ka na. Ang hangin ko, news, north, east, west, south, ang pinanggagalingan. Malakas ang signal ko, Brad. Yung mga ganyang tao, mga kapatid, pambihira, hindi natin kailangan yan sa church. Amen. Ang kailangan from a church that is issue-oriented. Kailangan yung church maging vision-oriented. Dapat ang mga members nakatutok lang doon sa mga nangyayari na magaganda, mga outreach na ganyan, na may nasisave na ganyan, mga Bible studies, di ba? Mga discipleship. Tapos doon dapat tayo nakatutok. Let's develop a vision-oriented culture in our church. Pwede ba, mga kapatid? Amen? Pwede ba na pag nag-a-announce si Pastor Proby, o mga kapatid, ipag-pray nyo ang ating friend Sunday. Bigla kang magte-text sa akin o kay Preacher Glenn, magko-contribute ako ng $10 para doon sa Friend Sunday sa Pilipinas. Mga ganun dapat tayo Hindi yung magte-text ka ng kapwa. Oh, magpapakomit na naman yan si Pastor Brad. Ano? Oh, magre-reply naman tong isa. Sasabing ganyan, oo nga Brad pambira Itong pastor natin, napaka-ambisyoso Brad Diba? Oh, commit ng pakumit Brad grabe ba? Ba't pang pastor natin Brad? Ang tayog ng mga pangarap niya sa ministry natin. Yung mga ganyang tao, mga kapatid, dapat pinapatay tuloy pambira. Dapat yung mga taong yan, nawawala. Hindi yung tao ang papatayin, yung spirit na ganun ang papatayin natin. Are you with me? Amen? Oh, let's develop a vision. Kayong mga mag-asawa dyan, pag-uwi nyo, pag-usapan nyo kasi. Halimbawa, si Brother Janre, mag-uusap kayo ni Everlyn. Ano bakit? Pambira, yung in-announce ni Pastor Proby, bigay tayo $20. Sabi ni Everlyn, yakad diimot mo mutan, 50 mutan na. Kasi ko madapat amen? Ganun dapat tayo nag-aaway sa mga asawa natin Inaaway natin sila sa ganun Amen, amen ba? Everlyn, asan si Everlyn? Ayan, pag sinabi ni John Ray sa'yo, bakit contribute ta DJ, J Pilipinas, $20. Dapat awayin mo yan, Everlyn. Binibigyan kita ng karapatang awayin si husband mo. Pira ka, napakakuripot, Ilocano ka talaga. $50 lang. Amen, mga kapatid? Ayaw nyo mag-amen dyan. Vision-oriented tayo. Makikita nyo, alam nyo, pag ganon tayo, mga kapatid, you see the overflowing grace of God in your life. Talaga, mag-overflow ang grace ng Panginoon sa buhay natin. Pero pag ang ating espiritu ay issue-oriented, para tayong lupa na walang katubig-tubig. So nga kitang tirup-rupakan lang di kita issue-oriented. Tikad tarupa na. El Nino ang mukha ng mga taong yan. Tingnan mo kayo mukha ng katabi mo kung El Nino yan. Kung El Nino yan, mga kapatid, naku, malaking indication na yan ay issue-oriented tao. Diba? Ang sarap naman yung pambira. Halimbawa, mga kapatid, mababayaran na natin yung lote natin sa Dingras. Next year, by the grace of God, magpapatay na tayo ng kapilya. Mauuwi na kayo mag-asawa, bira. Sasabing ganyan ni, halimbawa, si Florante. Nandiyan ba si Mrs. mo, Florante? Asan na siya? Yun, si Pergeline. Sabing ganyan ni Florante. Bakit? Patakder te kan ti kapilya ding rasam bakit? Manot commitment 500 tingunak ka. Awayin mo, Pergeline. Sabi mo sa kanya, pambira ka naman lakay. 500? Nakangingi na talugan mo. Nakangingi na, di kasto. 500 lang. Gawin natin 5,000. Ma-atake si Florante sa'yo, Pergeline. Sasabihin ko sa'yo. Pa-atake yan. I mean, ka? Ang sarap kung ang pinag-uusapan natin yung mga plano tungkol sa Diyos,
plano tungkol sa ministry, mga kapatid. Amen? Oh. Yang ganyang mga tao, may growth mindset yan. Naka-mindset sa growth ang mga tao ganyan. Pero pag yung mga Kristiyano na puro tao, puro issue, puro mapuna kay pastor ang tinitignan, walang growth mindset yan. Yung mga ganyan, pinaalis ng church yan. Ipinamimigay sa ibang church yung mga ganyang mga miyembro. Amen? Kaya kung ganyan kayo, ipapamigay namin kayo dun sa ibang church. Doon kayo gumawa ng gulo. Amen? Wag dito sa HBBC. Hello? Oh. Amen. Kaya tigilan natin ang gossip at slander, mga kapatid. Amen po ba? Okay? Amen. Gusto nyo pa ba, mga kapatid? Ha? Oh, masaya ba kayo dyan? May natututunan po ba kayo? Oo. Oh, dumako tayo dito sa number 5. Pwede ka bang, number 3. Mag-jump ka sa number 3, ha? Oh, number 3. Dumako tayo sa 2 Timothy chapter 3. Oh, Ninang Rina, awahin mo si Ninong Rene pag ganyan, ha? Oh, dapat nandyan nakikinig yan para marinig niya na to Sabihin mo sa kanya, pambira ka, pumirma kang witness doon sa Claveria, Cagayan. Dapat may commitment ka doon. Ganon, ha? 2 Timothy chapter 3 verses 2 to 4. Ang sabi dito, this know also that in the last days perilous times shall come, for men shall be lovers of their own self. Ang mahal ay kanilang mga sarili, lovers of their own selves. Anong ibig sabihin po nito? Kung titignan mo yung kanyang checkbook, kung titignan mo ang kanyang listahan ng mga expenses niya, kung titignan mo yung plano, mga kapatid, wala kang ibang makita kundi self. Yun lang. Nothing about God. Wala dyan sa church, wala. It's all about self. Okay? Tapos ang sabi dito sa verse number 4, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God. Kita nyo? Tingnan mo lovers of self, lovers of pleasures more than lovers of God. In one word, let me give you an easy word to understand. Yung ganitong klaseng tao is preoccupied with the world and self. Ang ibig sabihin ng preoccupied, mga kapatid, makinig kayo ha. Kung ikaw ay biyahero, di ba, travel light. Kami, naalala ko ni Pastor John nung first time namin pumunta dyan sa US. Aba, si Mama, naglagay ng tig 15 pairs namin. Polo, barong, at saka pantalon. Tig 15 pairs ba naman? Biruin nyo yun. 15 pairs sa akin. 3 tuwalya. Kurang na lang ikabilat pungan kan ulusan kakabsat di luggage. Biro mo yan. Pinuno yung luggage na yan. Kay Papa ito. Kay Proby ito. Ayan, no? Akalain mo yun? Bababa kami sa airport. Kukuha kami ng luggage. 2 malalaking luggage ang hinahatak ko. Tapos nakaakbay pa si Papa sa akin. Mga kapatid. That was the most fortunate moment of my life. Talaga. Diba? Pambira. Tingnan mo, pag ang preoccupied, mga kapatid, kasi ignorante pa kami nung araw 3 months diba? Ignorante kami. Anyway, yung luggage, tingnan mo kung meron kang gustong ipasok na valuable item, hindi mo na siya maikasya kasi puno yung luggage. Naunawaan ninyo? Ganyan ang mga Kristiyanong preoccupied with self and God. Totoong nasa church, pero yung mga sinasabing word of God at mga agenda ng Diyos, walang paglalagyan sa kanyang plano, walang paglalagyan sa kanyang finances, walang paglalagyan sa kanyang schedule dahil pinuno niya ito ng para sa sarili at kalayawan ng sanlibutan. Kaya digito'y ko natin nga ungaong a Kristiyano. Alam niyo yung salitang ungaong? Kayong mga Ilocano dyan, alam niyo yung ungaong? Tita Minda, amunti ungaong, Tita Minda? Hindi. Hindi alam ni Tita Minda ang ungaong. Ang ungaong, parang ito yung kinakausap mo, walang nare-retain.
Subukan mo, kausap mo yung tao. Tapos, ang dami mo nang nasabi, 10 minutes ka nang nagsasalita, biglang, ano? Ano yun? Yun ang ungaong mga kapatid. Kaya, preach ka ng Word of God. Gawin natin to mga kapatid. Hindi gumagalaw yan. Walang result sa buhay niyan. Bakit? They are preoccupied. Parang luggage. Puno ng para sa sarili. Lahat ng plano para sa sarili. Kaya kung i-present mo ng plano sa church, wala, hindi nagre-respond, hindi kumikibo. Kasi walang paglalagyan dun sa kanya eh. 'Di ba? Puno siya ng plano sa sarili eh. Committed sa lahat ng bagay. Wala na eh. Kaya alam mo ang solution diyan. Tingnan mo maigi, bago sa solution. Kung ganyan ang lahat ng membro ng church, hindi aangat ang ministry. Pero mo yung katabi mo na new believer, ni hindi mo mapansin. Kasi wala ngang puwang sa buhay mo na mag-care sa new believer. All you care about is yourself. Naunawaan mo yun? Katabi mo na, bisita yan o. Hindi mo kinibo, hindi mo tinanong, kumusta ka, taga saan ka, sino nag-invite sa'yo, kailan ka pa rito sa Amerika, anong trabaho mo. Di ba? Hindi mo makibo. Bakit? Because you are full of self. Yan ang sinabi ng Biblia sa 2 Timothy. In the last days, totoo yan. This is the environment of the world. The unbeliever, the nations, people are preoccupied with self. Kaya tignan nyo, selfie dyan, selfie dito. Kakain na nga lang, gutom na gutom, may time pang mag-selfie, tapos pagpangit, mira, isa pa. Gutom na tayo. Mamamatay na tayo sa gutom. Inuuna mo pa yung selfie mo? Kasi nga yan ang sabi ng Bible eh. Lovers of self. Lovers of pleasures. Yan ang environment ng mundo ngayon. Ang masaklap, pinasok din, pati Kristiyano na impluensyahan sa ganon. Kaya kahit sa church, parang wala lang mga kapatid. You see, that's not a good culture. Dapat ang culture natin sa church, tayo yung basta pag nag-preach na ang pastor, receptive tayo. Para tayo yung kanta ng bata na kunana nga kasta, inak ije kapilya, daytoy pusok isut karamba, apagyanan. You must make your heart a vessel na pag nag-preach si Pastor June at saka si Pastor Probe, may kalalagyan yung preaching sa buhay mo. Amen po ba? Na pag nag-announce tayo rito ng mga agenda ng gawain ng Diyos, may kalalagyan yan sa buhay mo. Amen po ba? Hindi yung, wala na eh, tight budget na kami, wala na, mahirap ng buhay, wala na eh. Si Trump ba naman ang president? Wala nang mangyayari. Amen po ba? Kaya ito yung solusyon. Pastor, anong gagawin natin dyan? Simple lang. Balikan natin yung luggage. Kinakailangan ngayon, i-decide mo alin ang mahalaga, alin ang hindi mahalaga. Kung parehas mahalaga, alin ang mas mahalaga. Na pwede mong iwan ito, pero ito hindi mo pwedeng iwan. So there are commitments in life that you can let go. But when it comes to God, hindi mo pwedeng iwan ang Diyos sa journey. Hindi pwedeng mawala ang church sa buhay mo. Hindi pwedeng mawala ang pastor sa buhay mo. Hindi pwedeng mawala ang Bible. Mawala lahat yan, pwedeng palitan ng Diyos. Pero ito, walang kapalit sa buhay mo. Yun ang dapat may puwang. Yun ang dapat may space sa atin. Naunawaan po ninyo mga kapatid? So if we are a church that's always ready to receive the Word of God, to work with the pastor, to work and serve in the agenda of God, hinahanap mo yung may panahon ka lagi para you find time to serve the Lord. Mga kapatid, I tell you, our church can produce great and wonderful, world-class Christians ang mapuproduce ng church natin. Amen ba mga kapatid? Hello? Amen. Kaya kayong mga mag-asawa, magpaalalahanan kayo pagka ganyang gabi. Sabihin mo, bakit? Lakay, mukhang ganito, ganyan-ganyan. Amen?
Agpinpin na lagip kayo kakabsata. Amen. No, agpinalagip kayo mo't nga agasawa, agat awan iti agap apa. Amen. O, no, dikat, no, pinpin na lagip kayo, o nga, dapat talaga, bigyan natin ang puwang para sa Panginoon. Dapat kung para sa Diyos, walang kontrahan dyan. Support kayong dalawa kung para sa Panginoon at para sa kanyang gawain. Amen ba mga kapatid? Amen. Oh, praise God for that. Oh, magtatapos muna tayo dyan ha. Okay, nag-enjoy ba kayo sa preaching natin? Amen. May natutunan po ba kayo? Amen. Okay. Amen. Lord, thank you for this afternoon. What an interesting lesson. Really, we realize, oh God, that culture will eat up our dreams, our plans, and even your will in our life. So Lord God, help us to establish and build a good culture in our life, in our families, and in our church. I pray in Jesus' name. Amen.